Oh my god. So yun guys. Hey mates! Welcome aboard and I am your Dax Destination. For this vlog guys ay magsi-street food mukbang ako. Hindi ko na. Ada dong. Manit pila. Ang bilin, manit. Hindi ko na. Hindi ko na. Ano pala ka na? Dua ka tag 10. Lubat na ako. Nang ano lang, hot lang. Separate lang. A few moments later. So, ito yung mga nabili ko na street food guys kasi napumunta ako ng palengke and naghanap ako ng mga street food dito sa Bacolod. So, ito lang yung mga available na mga street foods dito sa Bacolod guys. So, first, meron ako ditong balot. Of course guys, hindi mawawala sa mga street food dito sa Philippines. Kahit dito sa Bacolod guys, balot. And then, meron ako ditong tempura. Ito guys, yung tawag sa amin dito sa Bacolod is tempura. Pero I know sa Manila yung tawag nila dito or tawag nyo dyan sa Manila is kikiam. So yun guys, kikiam yung tawag nito sa Manila pero dito sa amin guys sa Bacolod is tempura yung tawag dito. And then meron ako ditong fish balls. So itong fish ball guys is tig 50 cents. So dalawang piraso is piso. So napakamura guys.
Tapos meron ditong popcorn. So nagulat ako guys kasi may popcorn doon. So before guys, nakikita ko lang itong popcorn guys sa mga fiesta. And then nilagang mani. So ito guys. Tapos isa sa favorite ko guys, pinaka-favorite ko dito sa Bacolod na street food guys is itong hot cake. So hot cake yung tawag namin dito guys. So para siyang Filipino pancake. So ito siya guys, masarap yan. Tapos meron ako ditong fried isaw. And then, nakakagulat guys, pati dugo guys meron na rin. So Betamax ito guys, fried dugo. And then, meron pa dito guys, fried hotdog. So lahat dito guys is tig 5 peso. Itong popcorn is 10 peso. Tapos itong hot cake is 3 for 20 peso. Tapos itong mayonnaise binili namin 10 peso. Tapos, meron pa pala ako ditong sa malamig guys. So, itong sa malamig guys is 10 peso. So, 10 peso lang siya guys. Sobrang laki na. Tingnan nyo guys. So, meron ako ditong sausawan. Ito para sa fried isaw. Suka, sili. Tapos, ito para sa fishball. And then, sa tempura. So, tara guys, kain tayo. So, first na titikman ko guys is ito. Kasi nauuhaw na ako guys. Kasi pumunta kami kanina doon sa market. Wow! Masarap, refreshing sa guys. And then, napakamura, 10 peso lang. And then, first na titikman ko guys is ito. Yan. So, tawag sa amin dito is tempura. Pero sa Manila guys, kikiam tawag nyo nito. Wow! Sarap! Then, next guys is itong fishball. Masarap din guys. Pero yung pinaka-challenge dito guys sa akin is itong mga fried na mga ito guys. Isaw, dugo. Kasi guys, hindi talaga ako kumakain ito. Kasi naging health conscious ako. Tapos hindi ko na siya kinakain guys. Pero I know, alam ko siguro guys before kumakain naman ako mga preschool ako or elementary ako, mga grade 1. So, feeling ko kumakain naman ako. Or natikman ko na rin siya before. Kaso nakalimutan ko na guys kasi ever since simula noon is hindi na talaga ako kumain. Hindi na ako nag-try. Tapos itong balot din guys, hindi rin ako kumakain ito. So yung next na titikman ko is itong isaw. So isasawsaw natin dito sa ano guys. Sa suka. Sasawsaw natin dito sa suka. So tingnan nyo guys, napakaliit lang guys ng ano nyo guys. Yan. Napakaliit lang ng isaw. And then more on ano siya guys. More on breadings na siya. So okay na rin guys. Hindi ko na masyado malasahan yung isaw, yung intestine. So yung nalalasahan ko is parang ano lang siya guys. Parang ganito lang. Parang fishball. So okay lang sa akin guys. Hindi ko nalasahan yung isaw. So parang ito lang yung kinain ko. So parang parehas lang sila guys. Then next na titikman ko is itong fried dugo or fried Betamax guys. So medyo natatakot ako guys kasi titikman ko na itong dugo. So saan ko siya ididip? Dito nang sa suka siguro guys. So, yung texture ng dugo guys is napaka ano niya lang, malambot, spongy lang siya. Tapos yung nalalasahan ko pa rin is yung ano, is yung breadings lang. So, hindi ko na rin nalasahan masyado yung dugo. Tapos kinain ko na buo, tapos nilunok ko, then dinaan ko lang dito sa drinks. Pero okay lang din guys, hindi naman siya ganoon kasama, as in parang wala lang, parang normal lang siya na mga ano, na fishball, na mga fried na mga street food, parang ganoon lang din yung lasa niya.
And then, next na titikman ko is itong fried hotdog. So, dito guys, okay lang ako dito kasi hotdog naman to. I think karamihan sa atin is kumakain naman talaga ng hotdog for breakfast. So masarap yung hotdog guys. Huwag kayong mag-expect na yung ginagawa nilang ganito is tender juicy. Yung mga hotdog yung guys sa palengke, pero pwede na rin. Ako kahit na yung mga hotdog lang din sa palengke, okay na rin sa akin yun. Hindi naman ko mapili or maarte sa sa mga hotdog. Kahit yung mga mumurahin na hotdog, okay lang din sa akin yun. And then, yung next na titikman ko is itong popcorn. So normal na popcorn guys, masarap. And then napakamura pa. 10 pesos lang, malaki na. Masarap siya. And then itong mani. So itong mani guys is kasama siya ng nung nagbibenta ng balot. So masarap yung mani guys. Sarap. And then yung next na tikman ko guys is yung pinaka-favorite ko sa lahat ng street food dito sa Bacolod. So itong pancake guys. So ito siya guys. Pancake or hot cake guys. Ayan. So napakalapad niya guys. And then 3 for 20 pesos. So sobrang feeling na nito guys. Mabubusog ka na. Ito siya guys. Wow. Ganun pa rin yung lasa guys. Napakasarap. Masarap din to i-partner sa kape. Then sa malamig kasi ito yung usual ng mga partner niya guys. Wow. Napaka-nostalgic nitong guys, nitong pancake kasi nung bata ako before guys, paglabas ko ng school, so may nagbebenta nito, bumibili na ako nito. Then dito din sa may Bacolod sa plaza, pag may mga parade before guys. So pag may mga parade, may mga event sa Bacolod. So pag kami guys, parade, tapos dadaan ng plaza. So doon talaga yung pinaka last na guys. So ito may maraming mga nagbebenta nito. So napaka nostalgic guys. Sarap. Wow. So yung pinaka-last na ita-try ko guys is itong balot. So ito talaga guys, natatakot talaga ako dito guys kasi ever since first na natikman ko siya is yung sabaw pa lang guys. So naalala ko is hindi ako maarte na tao guys. Mapili lang ako sa mga kinakain ko na food. So ito lang guys talaga yung parang hindi ko talaga makain guys kasi once na try ko siya and then pagigup ko lang ng sabaw guys is nalansahan ako sa sabaw and then nagsuka na ako. So simula nun hindi talaga ako kumain. Pero ngayon guys, itatry ko siya. Itatry ko siya ulit. So ano ba yung lasa niya? Malansa, tapos parang siya guys? Parang sabaw ng ng tinola. Parang ganun, parang sabaw ng tinola tapos may pagkamalansa lang siya. So ganun talaga yung lasa niya guys. And hindi ko talaga sa trip.
Oh my God. So yun guys. So alam niyo talaga na hindi sanay kumain ng ano, ng balot. So yan guys, yun lang siguro yung kaya ko guys. Tinikman ko lang itong ano, itong yellow ng balot. And then ano lang siya, parang egg yolk. Kaso lang is may mga brown siya sa gilid, may mga parang mga ugat-ugat guys, mga ganyan. So ako guys talaga inaamin ko sa sarili ko, hindi talaga ako makain ng mga maitim na mga food, lalo na mga ganyan. Kahit sa isda guys, tinatanggal ko talaga yung mga maitim na part. And then, so yan lang siguro yung makakaya ko guys. So itong yellow na part guys is okay naman siya. And then yung sabaw is okay din. Parang doon siya guys, parang tinola, parang sabaw ng tinola. And then may pagkamalansa lang na konti. So yun lang guys. So hindi ko naman itatapon to guys kasi yung mga pamangkin ko is kumakain naman ito. So kakainin nila to mamaya. And then hindi masasayo yung mga food nito guys. So natikman ko naman lahat guys ng mga food in front of me. And napakasarap guys. Masarap yung food dito sa Philippines, masarap yung street food dito sa Bacolod. And hindi naman ito mukbang guys, and natikman ko na silang lahat. And hope nag-enjoy kayo dito sa street food vlog ko dito sa Bacolod. And sa mga hindi pa pala nag-subscribe sa channel ko guys, please do like, comment, share, and subscribe. And this is Dex Destination once again, always saying bon voyage, keep safe guys, bye, thank you for watching my vlog.